So ayun nga po, may pinick up po ako. May gift po kaming ni Ate Karen. Kaming dalawa ni Ate Karen ay may gift kay Bingot. At gising pa po ako dahil so may pasok nga po ako ngayon. Ay bukas pala. Pero may gift kami ni Ate Karen kay Jose. Ito po siya. Surprise na lang po siya. So wala po kaming bonus. Mauubos lang. Char, mauubos lang po kay Bingot. Dahil ito yung wish niya. Binili namin ni Ate Karen. Surprise po siya. Kasi may kahoy po sa gate namin. Gusto ko niyo pong makita. Sagit lang. Mabigat po kasi siya eh. Tadan! Ito po. Surprise na. iPad Pro. Taray! Tinalo pa ako. Wala akong ganito. Siya meron na. iPad Pro 11 inch. 11 inch ako, iPad Air pa lang ako. Tapos siya meron na. Bye guys. Hi, Beshie, Jose. I don't know how to start actually, but I just want to be real and I just want to say I really can't say how much we appreciate your friendship. Me and Jeffrey, you have touched our lives so much, and we have decided to give you a very simple gift. It's just really something little, and we hope it will make you happy. We love you so much. So ayun na po, papasok na ako sa room. Dala-dala po ito. Nandiyan po sa loob. Oh my God. Ayan po siya. Ay, nag-vlog ka na rin? Piling niya po, ayan po yung kama. Kanya po yan. Nakikibahay lang po ako. Pero nakatago po siya sa likod ko. Nakita niya agad. What's that po? May Bingot. Ito po yung gift namin ni Ate Karen. Secret lang. Secret muna yan. Ano ba to? Ano yan? Vibrator? Grabe ka. Razor. May razor pa naman ako, Bibo. Buksan ko na ba? Okay, magbilang ko po ng 20 minutes. Ano to? Clue mo. Razor nga yan, clue. Razor? Umaalog siya. Umaalog. Umaalog siya. Tapos, gano'n. Ano to ba ako sa vlog? Nag-vlog ka na rin, Bibo. Ano ba to? Secret yan, buksan mo na. Kailangan secret talaga? Bilang ko ng 3. 1, 2, Ano ba yan? Ano to? Ano to kasi? 3. Oh my God! Ano to? Lasa! Pero bawal lang may sounds. Kailangan na magugulat ka na. Naku, nag-charge mo na naman ako. Hindi naman sa akin. Sa'yo nga yan. Eh! Ipunan namin ni Ate Karen. Grabe siya. Seryoso ba ito? Ipunan daw. Bonus. Seryoso ba? Bonus nga yan. Yes. Mag-thank you ko kay Karen Ann. Oy! Sorry, Sarah. Oo nga. Mahal na sabi mo. Ay! 11 Pro to A! Ayun nga. O, tinalo mo pa ako. Kasi ako iPad Air to lang. Wala salamat, Ate Karen. Saka Beshie. Thank you so much sa gift. My God. Ano to? Ito seryoso ba talaga? Oo nga. Bago, diba? Bago. Karen, Naka-sealed. Pinago lang namin yung lalagyan. Ay, ang mahal. Akin talaga to. Seryoso. Parang hindi ka naman na-surprise. Hindi ako na-surprise sa'yo kasi lahat naman kasi mga gamit ko. Kasi ito yung mga gamit mo. May Rimowa. LV. Paano ba kasi iharap sa likod yung camera?
O, ayan. Seryoso pala sa akin ito. Sa'yo nga yan. Hala! Ano English dad? I English myself. Thank you ka na. Bye guys. Thank you po. Ay, seryoso talaga to? Open na po niya yung gift namin ni Ate Karen. Ay, thank you. I love you. Thank you so much ang mga sa gift. So, i-unbox ko siya today kung ano ang mga nasa loob ng iPad Pro 11. Kung what are those things inside the box. I don't know what is it. So, you see the electric one there? They open now. From here, it's 2774. Saan mabuksan to? Ayun. So, kailangan na sirain to para bongka. Para kung susunod pa. Baka bigyan pa ako evidence ng mga anik. So, check natin muna yung ito na po siya. iPad Pro 11. iPad Pro 11. Ay, hello po, good morning, good afternoon sa inyo lahat. So for today's video, i-unbox ko na po itong binigay sa akin ni Beshie, Ate Karen, tapos ni Jepay. Hindi ko po expect. Akala ko kasi joke lang ako ni Beshie kanina regarding sa, ano na to, sa iPad Pro 11. Wala akong sabi. Kasi hindi ko na-expect na bigyan ako ng ito. So salamat Beshie, Ate Karen, tapos si Beshie Jepay. Thank you po sa gift sa iPad Pro 11. Not expected talaga today. Nakain ako ng ganito. Ayan, kumain na ako kanina doon sa... Nag-vlog kasi ako kanina doon sa... Nag-vlog kasi ako sa food fest. So ayun, binigyan ako ni Beshie ng iPad Pro 11 na Ate Karen. Thank you so much Ate Karen! Tsaka si Beshie. Kan kasama yung cord. This is the charger. And also this one. Only these things. Ayun na lang ang laman niya. The charger. Hello. So start now. I'm gonna open this one. Kung what are those things inside this box? I don't know what is it. Oh, you see the electric one there? They open now. From here, it's 2774. Ano bubuksan ko? So kailangan na sirain yung para bongka. Para kung susunod pa. Hindi ko pa ako evidence ng mga anik. So check natin muna yung ito na po siya. iPad Pro 11. iPad Pro 11 256GB iPad 11 Pro. Super. So buksan ko na siya. It now. It's bagong-bago talaga siya. So before yung iPad, I'm going to check first what is inside the box. Ang nipis na ganda. So ayan, as usual, meron siyang mga kineme. Kasama yung cord. This is the charger. And also this one. Only these things. Ayun na lang ang laman niya. The charger. Charger lang saka to. So, tas yung mga this one. The what's this? What do you call this? The guide. This is the guide for the 11 Pro. You always see this all the phones inside. The charger. So, it's a silver. Ang ganda ng camera. I like the camera kasi malaki. It's so perfect and beautiful. Yeah, this is the 11 Pro Max. 11 Pro. iPad 11 Pro. Silver. So, bubuksan ko na siya. Okay. Ang ganda. It's not bad. Edge na talaga siya. Check, bubuksan ko how to open this one. Ayan, open ko na. It's a silver color. iPad Pro 11 silver color. Tapos, perfect. At meron siyang magnet. Hindi ko na kasi ito yung magnet to. Meron siyang kanina.
already open. Hello, sorry. It's silver. It's looks so. It's the lightweight also. Ay, napakagaan na lang. Magaan siya. I love it. I love it because napakagaan niya. Continue. Ayan, Face ID daw. May Face ID para to. So, siyan. Ayan. Set up manually. I love it because ang ganda niya. It's all pretty full screen and everything.